Hello, good morning everyone. I'm taking my little doggy Snuggy for a walk. My early morning routine. We're going for a walk around the blocks, around the neighborhood. So quiet. Happy Sunday, everyone. Lakad-lakad kami ng aso ko na si Snuggy. This way tayo. Dito tayo, Nagi. Ito yung aming malapit na park sa bahay. At saka may school dito banda. Elementary school. Walang katao-tao. Ako lang naglalakad ng aso. Nag-iisa. Mas Nagi. Ito lang to nangyayari dahil tuwing maglakad ako dito sa umaga, marami na rin naglalakad. So everybody sleeping, I think. At saka lockdown. So far, dito sa Illinois, marami nang apektuhan pa rin ng COVID. Pero sa ibang lugar, mag-i-start na raw ng opening ng mga establishment. So dito sa Illinois, hindi pa. Ganda ng araw. At saka ganda ng panahon, oh. It's 46 degree right now. 46. Hindi siya masyadong malamig. Sana hindi na siya malamig. Kasi isang araw, nag-i-snow. Tapos natunaw naman siya kaagad. Come on this way, Nagi. Come on. Come on, girl. Itong building na to, yan ang elementary school. At saka no more school this year na walang school na. Katapos nito, ewan ko lang, sana mawala itong COVID. Mag-i-school na naman yung mga bata ulit sa school. Dahil kawawa naman yung mga bata na stuck sa bahay. At saka iba talaga yung nasa school. Hindi mo po kasi nag-i-enjoy sila kasama yung teachers sa mga at saka mga klase kaysa bahay. Pagkatapos ng schools na ginagawa sa computer sa bahay, bored na naman ulit. Dahil siya, walang maibang magawa kundi sa bahay lang. Come on, Snuggy.
Pero dito sa Chicago, mayroon pang mga bus na tumatakbo, train, pero karamihan nakikita ko is halos walang laman. Ang iba nga walang choice, kailangan mag-train, mag-bus, dahil nga pa po may ibang mga establishment or mga trabaho na bukas naman, kailangan din nilang mag-bus at saka train. Mahirap. Snuggy, come on this way. Where are you going? What do you want to do? What do you want to do, baby? Well, let's go. Uy. Come on. Ito yung morning routine naming dalawa. Lakad-lakad sa umaga, tsaka tanghali, hapon. Mingaw ang kabuntagon. Very quiet morning. Hi, bird! Bird ako nakitang naglalakad. Ano po siya? Snuggy ka man. So, yan po. Ingat kayo dyan. Kahit anong hirap ng buhay. Kung saka reklamo na to na kuan. Mga lockdown. Salamat lang yapon tas Ginoo na okay ta. Ampo lang na to kanunay na mawala na tong COVID para padayon na tong kinabuhing sarap sa karong panahon. Mas mayong puyo og bukid. So mga taga bukid din na pasalamat muna na mo sa bukid. O ako pa si buton kung naalami dagkong yuta ay di ko manig Amerika oy. Ay, lisod kayo, layo sa family. At least, bukid, kung kikihan lang ka, di jud ka mawad anong pagkaon. I remember na lungag ka lang saging, lungag ka lang kamunting kahoy, lungag ka lang og kamote, ay, daog na, oy. Daog na jud. Tas tuslo sa ginamos. Ay, ginamos ba? Kaya usahay, magluto ko, binabukid. Dahil na-miss na ko dyan ang mga panahon na pagkaon na binabukid. Tsaka presko pang hangin doon, layo sa COVID. Presko. Wala kay malanghap na sa mga pollution. Simoy ng hangin. Okay na okay. Malapit na kami sa bahay. Papers outside, Nuggy. She's outside. Come on. Okay, bye-bye po. Dito na kami sa destination namin. Hi, Papa! Hi, good morning to you. Ay! Tinatakulan mo si Snuggy. Why? Say bye-bye. Good morning, everybody.
See you soon.